Yun. Hello guys, magandang araw sa atin. So, welcome back sa ating channel. For today's video ay mag-unboxing tayo ng scope natin. So, scope natin na galing Hong Kong, pinadala ni Mrs. Sana all. Diba sana all, diba sana all, diba? So, shout out sa asawa ko. Bumili ng scope natin sa Hong Kong. Yun. Pinabili ko to sa Hong Kong guys kasi yung scope natin dati ay yung ginagamit natin scope galing din sa Hong Kong yun guys. Pinabili ko rin sa kanya yan. Alam ko kasi yung bilihan ng mga scope doon guys, mga airgun doon. Kasi nung nandun ako, hinahanap ko talaga yun, yung bilihan ng mga accessories ng airgun. Tsaka mga airgun. Bola lang yan. Kaya alam ko kung saan binibili, kaya tinuro ko sa kanya. Doon siya bumili ng scope natin. So bali pangalawang bilhin na niya to guys. Yung una yun yung ginagamit ko. UFC na Japan, ang tatak. UFC. Mas maliit yun yung ginagamit ko na scope ngayon. Ito mas malaki. Bali ano to? 8 to 32 by 50 na UFC. Japan made. Yun din. UFC din yun na Japan made. Pero mas maliit. Kaya yan guys. Buksan na natin to. Baka buksan pa ng iba. Ano yung kaya to eh? May siniksik siyang mga damit guys, yung pambata para protection niya na rin, hindi siya alog-alog sa box. Tatanggalin natin itong mga damit. Yun, so ito na yung ano natin. Yan, okay. Malaki guys. Ito yung ano niya, mount niya. Kulay tan yung kulay. Ito yung ano, mount. Yung mount niya. Yung dalawa. Yun, so ito na yung scope natin guys. You know, malaki, 50 yung ano niya.
Ito yung bunganga niya. Yung magnification niya. Ito, 832. 832 by 50. Malaki. Hoy! Ginagawa? Hmm. So, ganito yung kulay niya guys. Tan yung kulay niya. Parang ano, khaki yung kulay. Mabagay kaya sa Taurus natin to guys. Lalagay ko sa Taurus to guys. Yung dating scope niya ilalagay ko sa Armscore na PCP natin. Yun, so ito na yung guys, yung ano natin, scope natin. UFC na 832 by 50. Ulit-ulit na naman eh. Yun. Malaki. Lalaki ng mga ano niya dito. May pagkapagkarado siya. Gumagana naman lahat. Ito. Gumagana rin. So, yun. So, try natin ikabit sa ano guys. Sa airgun natin. Sa Taurus natin. Ayan. So, ito na yung ano guys. Scope natin. Ilagay ito na. Ayan. Iba yung kulay. Ayan. Iba yung kulay ng scope natin. Tsaka ito, manipis. Manipis yung ano niya. Yung scope mount niya. Ito sana ilalagay ko mas malapad. Kaso mataas. Tataas itong ano, scope natin kung yun ang ilalagay. Ito mas mababa. Paano masabi? Pero ayos naman siya. Stable naman. Yun. Ito na yung Taurus natin. Ito yung bagong scope niya. Yan. Yun. So, sisero natin to guys. Sisero na natin tong scope. Pag hindi mulan bukas, try natin i-hunting sa dun sa spot natin ng pato. May maaasahan ka naman kaya? Ito. Sa ilog. Pag hindi umulan. Tapos dudugtungan ko pa pala ito ng ano guys. Sunshade. Katulad nito, mga ginagamit ko, may mga sunshade yan. Yan. Ito pala yung sikreto ko guys. Kahit kasi masilaw yung ano, kahit pala nakaharap yung araw sa scope natin, hindi siya kasilaw sa camera, sa video natin. Kasi mahaba yung sunshade niya. Ayan.
Mahaba yung massage shade ko guys. Kaya kahit nakaharap ka sa araw na ganyan, hindi masisilaw yung camera. Bahala ka sa buhay mo. Hindi katulad nito. Ayan na yung lens niya. Dito na kaagad yung camera niya. Ay yung salamin niya. Kaya pag nasinagan ng araw, talagang maliwanag sa camera. Hindi katulad nito. Kahit sinagan ng araw niya sa dulo, hindi niya abot yung salamin. Kaya hindi nakakasilaw yung video natin. Yun yung isang sikreto ko sa sa camera, kaya hindi nakakasilaw. Yun yung mga kasama nating dyan, kasama nating mga vlogger dyan. Yung isasuggest ko sa inyo, ilagyan nyo ng mga ganito yung nyo, scope nyo. Sinasaludohan kita. Hey! Kahit nakaganyan sa araw, wag lang tapat na tapat sa araw. Hindi siya nakakasilaw. Kasi mahaba. Medyo mahaba siya. Saka isa pang advantage nito guys, Sakura. Pag mahaba yung sunshade mo, pag nilabas mo na lang ganyan sa Sakura mo yung baril mo, sabay na siyang lalabas na ganyan. Masisilip mo na agad yung wala nang halang-halang na mga dahon, ganyan. Hindi katulad nito. Nailabas mo na yung barrel mo tsaka yung tangke mo. Itong scope mo, nakapasok pa rin sa kuha. Kaya kung may sunshade siya, kahit ganyan lang. Pag nilabas mo na itong tangke, nasabay na siyang lalabas. Lalabas na rin siya sa kurang ganyan. Kaya wala nang sagabal sa harapan niya ng mga dahon-dahon. O kaya yung mo naharang sa harap niya. Yun, yung mga benepisyo ng sunshade na nilalagay ko guys. Kahit noon pa, ganun ang ginagawa ko. Yung mga naunang airgun ko, nilalagyan ko ng sunshade. PVC lang guys, nilalagay ko. Tulad nito, mahaba. Hanggang dito lang yan. Pero nilagyan ko ng sunshade. Yan. So, yun. Ito na guys, yung natin. Bagong scope ng Taurus natin. UFC. Yan. Made in Japan na 832x50. Yan. Sana maganda yung yan. Yung performance niya sa hunting. Abangan nyo na lang guys. Yan, sige. Hanggang dito na lang yung video natin guys. Salamat sa panonood. Shout out sa lahat ng hunters, mga viewers, mga subscribers natin. Yun, hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita.